Nakatutok pa rin kayo sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. Ako po si Jody Dizon Mercado, ang siyempre ang inyong laging nakakasama sa kwentuhan araw-araw. Siyempre po, upang malaman po ninyong iba't ibang mga updates at balita sa ating komunidad, tumutok lamang po kayo sa aming social media platforms. Ang aming pong Facebook page ay CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Ang aming pong IG account ay CLTV 36 Official. Ang aming pong Twitter handle ay CLTV 36. Sa mga nais mapanood ang mga nagdaang programa at episodes ng CLTV at sa aming latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. At para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browser sa www.cltv36.tv. And syempre, ang aming pong TikTok account naman ay at CLTV36. Ngayong araw, ito po ang ating topic question of the day. Kung mag-aaral ka ulit, anong kurso ang gusto mong kunin at bakit? Ang ating pong top fan na si Yel Nakpil, Environmental Engineering at Environmental Science para makasawop king Mother Nature. Pero nung kapanahunan ko, wala pang Environmental Engineering tsaka Environmental Science. Feeling ko lang, no? Pero siguro, baka yung resident historian natin na si Ray Bravo Jr. nung panahon niya ng World War II, meron na kayang ganitong klaseng mga kurso nung kolehiyo, nung panahon na yun? Ha? Tanungin nga natin siya maya-maya. Si Reggie Salvador, Pol Sci, again. Then this time, I'm gonna take law proper. Wow. Idol ko kasi ang dad ko. He's an outstanding lawyer from UP Law. Yun, no? Balik po natin kanina para makompleta natin yung commentary natin na hinggil doon sa UP Law, yung daddy niya, no? So, iba-iba kasi yung Pol Sci, no? Ang iba-iba yung yung specialization. Alam ko, meron tungkol sa Constitution, International Law, pero yung ating commenter po kanina, ang sabi niya, gusto niyang mag-Pol Sci muli at kumuha na ng parang prerequisite para sa pagkuha ng law. Oh, gusto yata maging lawyer ni Sir Reggie. Si Jillian Villanueva, nursing, yun kasi ang dream come true ko mula nung bata pa ako. Di lang natupad dahil nagkasakit yung papa ko at age of 16. Need ko nang mag-work para sa family. Oo, ganun talaga pag mayroong mga major decisions sa buhay. Talagang nagbabago pati yung mga kurso natin sa pag-aaral. Maraming salamat po sa inyong mga komento. Keep them sending. Pati rin po ang inyong mga pabatid greetings. Babasahin po natin yan sa ating programa maya-maya po lamang. At ngayon, alam nyo bang kailangan nyo nang i-ready ang inyong mga OOTD at energy dahil muling nagbabalik ang pinaka-inaabangang Castaway Music Festival na handog sa atin ng SM. Alamin natin ang detalye ng most awaited concert party this summer
Kasama po una, syempre, si Sir Aaron Montenegro, ang mall manager ng SM City, Pampanga. Sir Aaron, magandang araw po sa inyo. Welcome po sa topic. Hey sir, good afternoon. Ayan. To all our viewers, and Sir Jody, good afternoon din po. Sir Aaron, baka may gusto kang mga i-shoutout, batiin. Siyempre, baka may makasalubong ko sa mall. Uy, napanood kita sa topic, hindi mo man ako sinoutout dyan. Sana wala kang makalimutan sa iyong pag-greeting, Sir Aaron. Go ahead po. Ako sir, thank you. Lalahatin ko na shout out to all One SM City Pampanga family. Mabuhay po kayo at magandang hapon po sa inyong lahat at syempre sa family. Ayun, siyempre, di pwedeng makalimutan yan, Sir Aaron. Mapapalo ka. And kasama pa rin po natin, ito, nakausap na natin dati itong si Sir Paulo Nalus, no? Noong SM Pampanga 3-day sale at feeling ko successful ang 3-day sale noon. Sir Paulo, katulad ng dati, kumusta po kayo? At syempre, sino pong inyong mga babatiin? Magandang umaga po sa lahat ng viewers ng topic, no? Gusto rin kong batiin lahat ng One SMPP family, pati na rin sa family ko po. Magandang umaga sa inyo lahat. Alam niyo po na very exciting ang pag-uusapan po natin dahil ito na naman ang pinakahihintay ninyo. Ngayong usually nangyayari ito sa summer, no? Yung Castaway Music Festival. Sir Aaron, ano ho ba itong Castaway Music Festival at gaano na po ba natin ito isinasagawa? Okay. Yes sir. So yung Castaway naman natin is already 8 years old. Started last 2014. And since then, we've called it as a summer music festival of our mall. And hindi lang nga po dito yan sa mall natin. It's all across all Pampanga malls. But it all started here in SM City, Pampanga. So it grew and grew, and up to now, medyo natigil lang tayo ng pandemic. But last year, we started to kick it off again, and it was a very successful one. And we wanted to give our castaways a good show for this year. And siguro later on, Mr. Paolo can share a little bit of what they'll be expecting dito sa Castaway 2023 natin, sir. Sir Paolo, kayo naman po tatanungin natin, ang Castaway po ba ay sa SM Pampanga lang mapapanood, Sir Paolo? Sir, ang Castaway po dinaan natin this year, actually, Castaway Music Festival sir. It's because hindi lang po sa SM City Pampanga magkakaroon ng Castaway Music Festival, kundi sa ibang North Luzon Supermalls po. Ang kick-off lang po natin ay dito sa SM City Pampanga. Tomorrow po yan, April 29, Saturday at 5 p.m. Then the following weekends po, may mga North Luzon Supermalls po na mag-activate din ng sarili nilang mga Castaway Music Festival. Right. Babalik lang ako kay Sir Aaron. Sir Aaron, kamusta bang preparation ng ating mga malls dito sa Pampanga for your upcoming Castaway Music Festival? For the preparation naman always very deep, Sir Jody, no? It's not just our mall who's preparing it. It's parang an interagency partnership also with the Bureau of Fire, Philippine National Police, PDRRMO is also involved, and the LG of San Fernando, our tourism of San Fernando is also included. It's a concerted effort when we prepare this kind of event. Siyempre, sir, we need to make sure that our castaways will have a very safe and enjoying music festival that will happen here in our mall. So same lang rin po yan kung paano natin i-prepare at inanda ko ang kick-off natin. It will be all throughout the North Luzon malls how they prepare it as well. Ang pinagkaiba lang dito, Sir Jody, there will be a different bands on a different mall. So ibig sabihin, kung nakita nila dito si Rocksteady, sa ibang mall naman, iba naman po ang makikita nila na mga bands. So, and also a different genre that they'll be expecting. Pero dito sa atin, sir, we'll be expecting around ilan pa? Five bands and performers. So, sige pa, maybe we can also share sino-sino ba yung magpe-perform sa atin. Yes, no? sir. Dito Yes, sa sir. Yun nga, as mentioned po natin sir, kay Sir Paulo. Sir Paulo, yung mga dates natin doon sa mga Castaway Music Festivals natin, dates and saan
and yung mga bands na i-expect ng ating mga castaways na pupunta sa mga SM malls? Yes, sir. Unahin ko na po yung Casoy Music Festival natin no dito sa SM City Pampanga. So we have big artists po no na darating. We have December Avenue, we have Rocksteady, we have yan po, we have The Ones, Chocolate Factory, Prince and DJ Lunyo. So makikita nyo po no talagang star-studded po yung lineup natin dito sa SM City Pampanga. And sure rin po kami na yung mga following Casoy Music Festival sa mga North Luzon Supermalls po natin, yung lineup po nila sobrang laki rin. Kaya mag-enjoy talaga yung mga shoppers natin na pupunta sa mga North Luzon Supermalls na yun. Ayun. So, Jody, alam here, nyo, if I can napakaswerte share lang nyo yung mga ha dates sa ating natin. mga Siyempre, we'll be having SM shoppers and sa mga castaways sa pupunta sa Castaway Music Festival dahil bibihirang pagkakataon ito, no? Itong mga malalaking concert na ito. Pero, Sir Aaron, papaano ho ba ako, nakatulad ko na gustong-gustong magpunta sa Castaway na yan, papaano ho ba ako makakapanood? Meron po bang ticket yan? Meron po bang kailangan gawin ng ating mga shoppers? Or yung mga ating mga music lovers o yung mga gustong maging castaway lang for a day to watch this very, very prestigious special concert na hatid ng SM Malls? Yes, sir. Sir Jody, meron lang tayong short qualifier. Actually, this is for free, no? You just need to present a receipt for our VIP and for our Gen Ad. For VIP, a receipt of, tama ba? 3,000. And for our general admission, it will be 1,000 pesos. So it's just a free concert. Would like to remind, wala po tayong binibentang ticket. Hindi po siya for sale. So, ayun, maybe tulungan nyo rin kami, Sir Jody, that our ticket are not for sale. But this is just for a qualifier that you need to redeem in our booth here in SM City, Pampanga. Nasa ground level po siya ng main atrium po natin. Okay. Linawin ko lang, Sir Aaron, no? Dapat yung receipt kung saan yung concert, doon siya manggagaling. Ayun, For dapat nasa example, mall ako po. ay manonood sa SM Pampanga this April 29. Kailangan kong mamili dyan sa may SM Pampanga doon sa mga amounts na sinabi ninyo. Tama po ba? Hindi pwede yung Yes, sir. Tama po. galing ako sa SM Baguio at pupunta pa ako Ay, ng sir, SM dito lang Pampanga natin to show yung the receipt. dito sa Tama po mall ba? natin. Tama po, sir. Yung sa mall lang po natin na receipt where the mall is, yung participating mall natin, doon lang po siya pwedeng ipalit yung mga receipt natin. Hindi po ibig sabihin na one-time receipt siya. So it can be an accumulated. Ipunin muna natin bago natin ipapalit yung tickets natin. I think meron siyang parang mga inclusive dates, no? Receipts from this date to this date para kung sakaling mag-ipon installment basis yung Correct, boss. pag-ipon Pwede niya po ng yan. mga resibo. Sir Paulo, could you please repeat to us lahat po ng dates of all Castaway Music Festival na hatid ng SM Malls dito po sa Pampanga? Sir Paulo. Yes, sir. Kick-off po ng Casoy natin, April 29. Tomorrow yan po sa SM City Pampanga Amphitheater at 5 p.m. Then, followed by SM City Clark po on May 6. Saturday rin po yan. Then, at SM City San Fernando Downtown, May 19, Friday. And at SM City Telebastagan, May 29 po, Sunday. So yung mga mahilig po talaga sa mga concerts dyan, feel free to visit these malls po. And kung gusto nyo pong mag-road trip, visit na rin po kayo sa mga lahat ng SM Supermalls na nakita nyo po kanina sa screen nyo. 13 malls po yan na talagang mag-enjoy po kayo sa It's Summertime at SM. Po mismo kay Sir Paulo, pwede rin lahat ng mga Castaway Music Festival sa lahat ng SM Malls dito sa Luzon, ha? Basta merong schedule, gusto nyo ang banda or gusto nyo nang mag-road trip at magpasyal at manood ng Castaway Music Festival, why not? Pwede nyo rin piliin yung mga dates. Kung meron kayong na-miss na dito sa may SM Pampanga, naku, baka pwede ako SM Telebastagan, sa SM Clark, sa may SM City San Fernando Downtown, pwede rin. And sa other malls natin na makikita syempre dito sa Luzon. Again, Sir Aaron, please invite po yung ating mga manonood na tangkilikin itong napaka-special, napakaganda yearly pa-concert ng SM para po ngayong summer. Go ahead po, Sir Aaron. Sir, to all Topics viewers and to our shoppers, we're inviting you to
join us, no, in our 8th year here in SM City Pampanga, our Castaway Music Festival. So it will be an enjoyable night, a safe and enjoyable night for everyone, and we'll be having fun. Masyado hong pinaghandaan ho namin yung lineup namin. And syempre ho, we have a guest artist, si Prince. This is an international artist, came from New Zealand. So he's part of our lineup. Plus, ayan, si DJ Luño will be joining us. December Avenue, The Ones, Chocolate Factory, and Rocksteady. So halo-halo po yung genre natin. So it can cater to each and everyone, no? From, sabi nga natin, from Gen Z, Millennials, kahit Generation Y ka pa. So I think you'll be enjoying, no, this music festival. And we're inviting all of you. So may sold out na po yung ating VIP niyan. Only general admission na lang ang available, but it's really fast moving. So better catch up. And yun po, Sir Jody, in-invite na rin po namin kayo and your team to please join us, no, on that day, sir. Thank you. Maraming salamat po, Sir Aaron and Sir Paulo. Talaga namang lahat yata makaka-relate this April 29 dahil iba-iba ang inyong offerings ng mga artists for the kick-off ng Castaway Music Festival ng SM Supermalls. O yun, sabi na po ni Sir Paulo, sold out na po yung doon sa VIPs, pero pwede pa po kayo sa GenAd. Mamili na po sa SM Pampanga. Sabi nga na kanino, halo-halo. So maghalo-halo muna kayo. Konting pasyal-pasyal, bilhin ng sapatos o ano man, shopping-shopping muna. Kung may sasakyan kayo, ilagay nyo muna sa sasakyan ng mga pinamili. Punta na sa SM Amphitheater for the kick-off of Castaway Music Festival in SM Pampanga. Ngayon na, bukas po yan, April 29. Anong oras magsisimula? Sir Aaron, anong oras magsisimula? Sir, our gates will be opened as early as 3 o'clock and we'll kick it off around 5 o'clock po. Start na po kami niyan. So, inagahan namin medyo yung gates open kasi we don't want our Castaway attendees na maipit sa pila, no? So we're inviting them to enter early and wear na po yung wristband natin upon entry para hindi na ho natin sinusuot sa entrance gate natin, which is medyo inconvenient pa po yun sa inyo. So suot nyo na po, pumasok na po kayo ng early and let's enjoy and have fun tomorrow. Wala rin ho kayong kailangang alalahanin kasi nandyan po ang ating mga emergency teams. Kung sakali, all is well taken care of ng SM Pampanga Management. Kaya magtungo na ho kayo sa kick-off ng Castaway Music Festival ng SM Supermalls. Dyan po sa SM Pampanga, April 29, bukas po yan, araw po ng Sabado. Magbubukas ang gates ang alas 3 ng hapon at magsisimula ang tugtugan bandang alas 5 ng gabi. Manatili nakatutok sa ating programa sa topic, syempre, para pa sa ibang patok at trending na usapin dito sa ating lugar.
Hello po, Ma'am Mary Antoinette, Ma'am Raisa. Okay.
Kayo po ay nakatutok pa rin sa ating programang Topic. Basahin po natin ang mga komento sa ating Topic Question of the Day. Kung mag-aaral ka ulit, anong kurso ang gusto mong kunin and why, Delilah? Ang sa komento po ni Ann Mendoza, flight attendant. Ganda kasi ng uniform. Nakakasosyal. Oo, pero alam mo, hindi madali yung pagiging flight attendant. Marami kang kailangang i-sacrifice para dyan, no? Pero tama ka, maganda ang uniform ng mga flight attendant. Si Zon Cabang, Mascom. Before gusto ko talaga maging journalist, anchorman, news reporter. Naku, may kilala akong ganyan. Journalist, anchorman, news reporter, makeup artist, producer, writer, lahat-lahat nasa kanya na. Sabi nga ni Daniel Padilla. Si Ewan. Sabi niya, psychiatrist po, wow. Marunong akong mag-control sa emotions ko. Lalo na sa mind, nag-overthink po. Alam mo, importante ang trabahong yan ngayon. Kasi, marami ngayon ang kaso ng mga usapin hinggil sa mental health, no? And malaki ang role ng mga psychiatrists at psychologists upang masolusyonan ang ganitong klaseng kondisyon. Si Maria Cristina A. Valerio, pharmacist. Nakapag-work kasi ako as pharmacy assistant sa isang drugstore. Kahit HRM ang course ko, nagka-interest ako sa mga gamot at saka, salary din siya. Wow! Baka may ano ka rito, Franz Grayshell, no? Baka gusto maging pharmacist, no? Cyst. Siyempre, pag pharmacist ka, alam mo na yung gamot. Naku, may sakit ako. Alam mo na yung kukuning gamot. Kasi pharmacist ka, no? Yun kaya yung advantage sa maging pharmacist. Si Veronica Manyalak, Civil Engineering. Yan talagang pangarap ko. Kaya lang gustong magkaroon ng anak na teacher ni mother. Kaya ayun, no choice, sinamahan pa ako nung nag-enroll ako. O, di ba? Pero I hope hindi naging maganda naman ang outcome, no? Kasi sometimes ang parents natin, they know best for us. Si Crystal Pangilinan Cruz, Engineering. Nang hinalang ako ng loob, kaya di tinuloy at ibang course ang kinuha. Wow, okay lang yan. Baka in the future, gusto mo ulit kumuha ng another course, pwede kang ulit kumuha ng kursong engineering. Maraming salamat po sa inyong mga komento sa ating Topic Question of the Day. Tuloy-tuloy nyo naman pong isend ang mga yan at babasahin natin sa ating programa maya-maya po lamang. Alam niyo po bang dalawang mag-aaral ng Bataan Peninsula State University ang top-notchers sa katatapos lamang ng April 2023 Midwifery Licensure Examination. Matatanda ang nasungkit ng universidad ang unang pwesto sa may pinakamaraming board passers sa nasabing pagsusulit matapos itong makapagtala ng 97.22 passing rate kung saan 35 out of 36 ang pumasa. Sayang, may isa pang hindi pumasa. Ano kayang pakiramdam niya, no? Ouch! Ngayong araw, kilalanin natin una, si Raisa Erica Ramos, ang top 4 sa April 2023 Midwifery Licensure Examination. Kumusta po kayo? Welcome sa Topic, Ma'am Raisa. Thank you po. And bibigyan ko po kayo ng pagkataon ngayon na i-greet, batiin, i-shout out lahat ng gusto nyong i-greet. Kasi siyempre baka magtampo ang mga yan kung di nyo batiin ngayon sa TV. Go ahead po, Ma'am Raisa. Unang-una po yung family. Yan. At saka yung mga kaibigan ko nanonood daw sila ngayon. Yung mga church family ko, nanonood sila ngayon sa live. Yan. So, kamusta po? Yun lang po. Okay. Kasama din po natin si Mary Antoinette Visda, ang top 10 naman sa nasabing board exam.
Ma'am Antoinette, welcome po sa topic. Kumusta po kayo? Hello po, good afternoon. Okay lang naman po, masaya po. Katulad ni Ma'am Raisa, bibigyan ko po kayo ng pagkataon ngayon na i-greet lahat ng gusto nyong i-greet. Followers, subscribers, mga mahal sa buhay, kaibigan, boyfriend, girlfriend, lahat-lahat na. Go ahead po, Ma'am Antoinette. Shoutout daw po sa pamilya ko na nanonood and mga friends ko, yung mga angels ko, yung big three, yung mga kasama ko po na nagre-review noon, and yung mga relatives ko po. Okay na po. And mga Sana instructors wala po. kayong... Kung meron kong hindi nabanggit ang ating mga bisita, huwag kayong mag-aalala. Nasa puso't isipan pa rin naman ho nila kayo. Siyempre, unahin, ito na po ang ating kwentuhan. Kay Antoinette. Antoinette, kamusta ang iyong naging pag-aaral noon sa midwifery? Mahirap bang kurso to? Kasi alam ko, medyo sensitive ang klase ng trabaho na ginagawa ng isang midwife, Antoinette. Opo, sa una po, mahirap. Kasi po hindi naman po sanay yung tao na mag-duty sa hospital po. So, sobrang hirap po sa una-una. Pero kapag po na-experience yun na po na mag-duty sa hospital, ganyan yung mga ginagawa po namin. Masaya po siya and madali na lang po. Kung gustong-gusto nyo po yung ginagawa ninyo. Alright, pero ito ba ang iyong masasabing unang choice na kurso nung ikaw ay mag-aaral na, Ma'am Antoinette? Hindi po. Midwifery was not my first choice po talaga. Yung BS Psychology po, yung tinake ko, pero I failed po sa entrance examination. Pero, sobrang blessed po ako na nag-open yung doors ng midwifery para po sa akin. Kaya ngayon po, proud na proud po ako na sabihin ko na midwife ako at nasa kursong midwifery po ako. Alam mo, Ma'am Antoinette, hindi door ang bumukas sa'yo. Feeling ko, bintana na. Kasi yung psychology, yung door ng psychology ang sumara. So, ang bintana para sa midwifery ang bumukas sa'yo, kaya lang, kailangan mo lang akyatin. Baka nasa second floor yung bintana. Kay Ma'am Raisa, magkakilala ba kayo ni Ma'am Antoinette? Opo. Mag-classmates po kami. Ayun. So, bilang magkaklase, no? Kamusta yung experience nyo sa kursong ito, sa pag-aaral na ito, Ma'am Raisa? Ayun na po, gaya po ng sabi niya, sa una po talaga mahirap. Saka more on, ang challenge po talaga is yung memorization sa mga procedure. Kasi po bawat kilos po o bawat step sa mga procedure, kailangan may rationale kang sasabihin. So, ibig sabihin, lahat po ng ginagawa namin na step sa isang procedure, kailangan may dahilan. Kaya, yun po yung nakita ko lang po na struggle sa kurso po na ito. More on, memorization po talaga. Yun. Mahirap po. Siyempre. Pero Ma'am along the way Raisa, naman po. nakapag-influence po ba sa inyo? Bakit midwifery ang kinuha niyong kurso? Ano po talaga, hindi ko rin po ito first choice eh. Ang first po talaga is nursing. Kaso nga po, sobrang kunti na lang po ng slot ng time na yon. Kaya sabi ko po nung una, sa isip ko, mag-midwifery, tapos mag-shift na lang ako second sem. Pero nung nag-open ulit yung door na may slot ulit sa nursing, hindi ko po alam kung ba't hindi ko na sa tinake. Tapos yun po pala, nakaplan na po pala talaga ng Lodya na dito na po ako sa midwifery kasi nakuha pa po ako as Department of Health Scholar ng kurso po na to. Kaya yun po. Yun pala. So talagang parang itinadhana nating masasabi talaga yung kwento ni Ma'am Raisa. Alam nyo, meron lang akong gustong i-share. Para kasi doon sa kwento nila, talagang mahirap yung mga kurso na may kinalaman sa medisina. Kagabi may pinuntahan akong ospital, may nakasabay kami sa elevator ng doktor. Tapos may dalawang pumasok na siguro, mga bagong doktor. Tapos, good evening po, Doc. Tapos sabi ng doktor, nagulat ako, what is the common tumor of ganto-ganto? Tapos, ngayon pala tinatanong niya yung dalawang bagong doktor tungkol doon sa kaso ng pasyente nila.
So, ganito pala kahirap ang klase ng kursong ito, no? Pero para sa para sa kaalaman ng lahat, ha. Siyempre, ang naririnig lang natin usually ang midwife sa mga sa mga rural health centers, no? And sa mga barangay health units. Ano ba ang ginagawa ng isang midwife, Ma'am Antoinette? Yung pagiging midwife po sa community, sila po yung little doctors ng ating community. Sila po yung nagbibigay ng advice sa ating mga pregnant women mula sa kanilang pagbubuntis hanggang sa sa childbirth po. Even yung sila rin po yung nag-take care of ng mga bata sa komunidad. Laki talaga pala ang role ng mga midwife, no? Sa mga communities, sila yung parang takbuhan. Sabi nga ni Ma'am Antoinette, kunwari may sakit, puntahan natin si Miss Antoinette. May matutulungan tayo niya tungkol sa karamdaman mo. Pero bago yung ganitong sitwasyon, bago pa kayo nakapagtapos sa Ma'am Raisa, may mga ganitong sitwasyon na ba? Na yung kapitbahay nyo nilapitan kayo at tinanong kayo, uy, ano kaya pwede namin gawin, Raisa, itong yung friend mo na to, medyo nagdadalang tao and what, ganon. May mga ganong sitwasyon na ba, Ma'am Raisa? Opo, maraming beses. Pero usually kung pinakamarami is yung nagpapa-BP talaga. Nagpapakuha sila ng vital signs na halimbawa, sila, nahihilo, ganyan. Napupunta sila, nagpapa-BP sila. Tapos, nagtatanong nga po sila about siyempre, interviewin ko din po sila kung ano po ba yung ginawa nila ng time na yun, bakit mataas yung BP nila para malaman ko rin po. Pero, sinasabihan ko rin naman po sila na magpunta na. Yung about naman po sa mga pregnant women, usually mga kabataan po talaga ang nagtatanong about dyan. Pero yung mga usually po, mga general po ang tinatanong nila, halimbawa sa vital signs. Ayan, madalas po talaga pupunta sa bahay namin. Yun po. Yun, siyempre, nagugulat na lang siguro. Sana dumating sila. Ano pa ha? Wag hating gabi. Kalas 2 ang madaling araw. Doon mataas yung ng tito mo. Tulungan mo naman kami. Pero siyempre, ang ating mga bisita, mga top-notchers ito. Sa ating pagbabalik, tanungin natin kamusta ang kanilang karanasan sa recent licensure examination for midwifery sa pagbabalik po ng inyong programang Topic. Kayo'y nakatutok pa rin sa programang Topic. Nais ko munang batiin ng happy birthday si Tintin Galura. Tin, sana masaya ang iyong pagdiriwang ng iyong kaarawan ngayong araw kasama ng iyong pamilya, mga mahal sa buhay, kaibigan, followers, subscribers, mga kapitbahay, lalo na kung may handaan dyan sa inyo. And for your birthday, wishing you good health, maraming blessings, ha? And syempre, lalo ka pa sana maging successful sa iyong trabaho. And ingatan ka at ang iyong buong pamilya. Ilayo kayo sa anumang sakit at kapahamakan. At kung meron konting handaan yan, Tin, wag mo kang kalimutang padalhan kahit Shanghai lang. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Tintin Galura. Tingnan nyo nga naman ang isa pang pag-greetings natin. Christine naman ang kanyang pangalan. Happy birthday kay Christine Zabala. Tin, happy birthday din sa iyo. And enjoy your day kasama ng iyong family. And syempre, ano bang meron sa iyong kaarawan ngayong araw? And we wish you na bigyan ka pa ng malakas sa pangatawan ng ating Panginoon. Pati na rin si Jai at si Kuya Elgin.
Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy, happy birthday, Christine Zabala. And basahin na po natin ang inyong mga komento sa ating topic, question of the day. Kung mag-aaral ka ulit, anong kursong gusto mong kunin? And why, Ray Bravo Jr.? Sabi po ni Joan Filipina Marcelo Sayat, doctor or nurse? Kasi mahilig akong mag-alaga ng mga may sakit, kaso mas mahal ko ang IT. Parang kanta yan ni ano, mahal mo o mahal ko? Sino bang kumanta nun, ha? Si Annalyn Enriquez Lacson, civil engineer at midwifery. Yan kasi pangarap ko, kaso hindi ko natupad. Maagang nagtrabaho at hindi kinaya ng schedule as working student, kaya Associate in Business Administration ang natapos ko. Pero ngayon, proud mama na ako kasi may anak ako na board passer sa engineering. Congratulations po, Mama Annalyn, o di ba? Naituloy po ng inyong anak ang inyong pangarap noon. Congratulations po muli sa inyo. Si Jelay Katakutan Padilla, naalala ko to si Idol Romeo Katakutan. Good morning, good morning. Ita pa rin ko ng kusoy. Ita yung buri ko Food Service Management. Katakam-takam kasi tungkol sa food. Si Robert Magbuo, nursing po or education. Nakukulangan na kasi tayo ng nurse dito sa Pilipinas. About education, gusto kong makatulong dun sa hindi marunong bumasa at sumulat. Wow, talaga naman. Magandang hangarin yan, Sir Robert. Pero sa inyo pong sariling kagustuhan at pamamaraan, ay makakatulong ho kayo sa ating mga kababayan na nangangailangan, lalo na yung mga hindi marunong bumasa at sumulat. Si Versosa Francis, such an interesting question. Gusto kong maging dermatologist, ha ha ha, kasi mayarti ko balat, simply, ha ha ha. Ay nako, iba na ang panahon ngayon talaga. Ang balat ay isa sa primary asset ng isang tao. Kaya iba't ibang mga skincare products ang kanilang binibili. Maraming salamat po sa inyong pagtugon sa ating komento, sa ating topic question of the day. Ang ating po kaya mga bisita ang ating tanungin hinggil sa ating topic question of the day. Unahin po natin si Ma'am Raisa. Ma'am Raisa, kung mag-aaral ka ulit, anong kurso ang gusto mong kunin and why? Kung mag-aaral po ulit, doctor na po. Lalo na po yung specialized in OB-GYN na po. Yun po talaga yung gusto ko po, if ever, na magkaroon ng chance ulit na mag-aaral. Yun, upgraded, no? From midwifery, doktor na, sa OB-GYN pa. How about you, Ma'am Antoinette? Kung kayo po'y mag-aaral ulit, ano pong kurso ang gusto nyong kunin at why? Ganon din po yung pagdodoktor na rin po at specialized po ng obstetrician and gynecologist po. Feeling ko, pag ginawa niyo yon, magkaklase kayong uli ni Ma'am Raisa. Ma'am Antoinette, usapang paghahanda sa licensure exam naman ito. How did you prepare for it po, itong ating licensure exam? More on pray kay Lord po. Ayun po talaga kasi yung naging sandata ko or yung baon ko po that day of examination. Tapos, kasi po, I surrendered all my self-doubts, worries, and fears kay Lord. And at the same time, to be honest po, 2 months lang po akong nag-prepare na mag-review. Kasi patuloy pa rin po kasi ako nag-aaral that time. So, nahati po yung oras ko sa pag-aaral and pag-review. Ganun po. Ma'am Raisa, kayo, how did you prepare for it? Paano ho kayo nag-review nitong recent board exam, Ma'am Raisa? Ayun po, magkaklase lang po kasi kami dalawa. Nagtatapos po kami ng ng degree ng midwifery para meron din po kami. Kasi di ba po 2 years lang po siya. So, nasabay po yung exam namin sa ka-review sa first semester po ng 4th year namin. Kaya nung time din po na yan, nagre-review kami February and March. Nag-aaral din po kami ng time na yun. Kaya ang din po,
Yung sa akin naman po, yung preparation ko, mas nag-focus po ako sa major subject. Kaya nagpanic po ako nung March na kasi 1 month yung major pa lang yung nare-review ko. Kasi po, parang doon po kasi talaga ako mas nahihirapan sa OB po na major namin. Kaya yung 1 month po, inalat ko po siya sa major. And then the rest ng hanggang mag-April 13 ay ano na po, doon na po ako nag-review ng 4 na subject. Ayun po, preparation po. Pero ano ba, paano ba yung naging sistema ng pagre-review? Minsan group review ba? Or may self-review rin kayong ginagawa, Raisa? Sa akin po, yung mga friends ko po, nag-online group po kami. Online group paggabi. Pero mostly, mag-isa po talaga. Kasi kami pong circle of friends namin, mas nakakatututo po kami kapag mag-isa lang po kami nagre-review. So mga ganun po, usually solo review and then merong group sa gabi. Yun lang po. Antoinette, pero minsan, siyempre, nabibilib nga ako ngayon sa kwento ninyo, no? Napagsasabay ninyo ang pag-aaral, napagsasabay ninyo ang pagre-review. May mga pagkakataon ba, Antoinette, na parang nahahapo ka na, napapagod ka na, na-burnout ka na? How do you deal with this kapag nagre-review ka? Naku, parang di ko na kaya. Paano ginagawa mo to continue with this, Antoinette? Nagpe-pray lang po ako kay Lord. Tapos iniisip ko rin po yung na ginagawa ko po ito para sa pamilya ko na sa sobrang dami na po nilang nagastos since day one sa akin, gusto ko na po na masuklian din po yung kanilang paghihirap sa akin. Kaya patuloy pa rin po ako na nagpupursige na matapos or makapasa na po dito sa pag-aaral ko. Raisa, ikaw ba kapag ganitong pagkakataon na naku, matutulog ka muna, magbe-break ka muna, or mag-ML ka muna, manonood ng Korean novela para at least kahit punong-puno na ma-unwind muna yung utak mo at mamaya ko na lang itutuloy itong pagre-review? Yung sa akin po kasi, parang ginawa ko po siyang habit. Kaya yung free time na madalang lang po, pero nagbo-burnout pa rin naman po, siyempre. Kumbaga, sanay na yung katawan ko na ganong oras magbabasa ako. Pero meron talaga pong time sa gabi na nagbo-burnout ka. Lalo na antukin po kasi ako sa gabi. Kaya minsan, kinukurot ko ng dami ko ng kurot sa katawan para lang magising ako. Kasi hindi po talaga ako night nagre-review kahit sa school po namin. Hanggang araw lang. Kaya hindi po ako sanay. So, nag-out of the, parang lumabas ako sa comfort zone ko na day lang ako nagre-review. Ginawa ko siya hanggang gabi na nagre-review ko. Kaya yun po yung battle ko, yung antok talaga. At yun po ako naiiyak. Pagka inaantok na ako, sabi ko nagkape naman ako, but parang inaantok pa rin ako. Kaya nag-burnout ako kasi sayang yung oras, diba po? So yun po yung mga naging ano. Raisa, nung mismong araw ng exam day, anong pakiramdam mo? Hindi ko po maintindihan kasi sa sobrang kaba, naging constipated na po yung tiyan ko. So, yung hirap po na nagbabasa ako ng exam. Tapos, iniintindi ko siya. Tapos, sumasakit, humihila ba yung tiyan ko. Pero, constipated po talaga siya hanggang day 2. Kaya, sobrang halo-halo na po yung nararamdaman ko yung examination. 2 araw. Tingnan mo ha, constipated pero top-notcher. Antoinette, alam mo, sa mga nai-interview namin na mga top-notcher sa iba't ibang mga kurso, tinanong namin ito sa kanila, meron ka bang sinunod doon sa mga pamahiin ng mga nagbo-board exam, Antoinette? Meron po. First day, second day po yun. Nagsuot po ako ng red na panty. Naglagay din po ako ng coins sa shoes ko. Tapos, tinadyakan ko po yung upuan bago ako umalis at hindi na po ako tumingin muli sa examination room ko po. Yun, di ba? O talagang may kanya-kanyang pamahiin ang mga nag-e-exam for their licensure. And tingnan nyo naman, siyempre wala namang mawawala kung may mga pamahiin man yan o wala. And congratulations sa inyo. Raisa, ano ang plans mo ngayon after pumasa dito sa ating board exams? Anong plans mo ngayon, Raisa?
For now po, tinatapos po yung degree namin. Kasi second sem po kami ng pang-apat na taon na po namin. So, graduating na din po kami this year. And then, yung about sa work naman po is kasi di ba nga po nabanggit ko kanina, DOH scholar po ako. So, need ko po na mag-return service sa government, public government nga po, na magtatrabaho ako as midwife. Kasi yun na po yung payback po sa Department of Health as the scholar po. Yun, no, syempre, no, ganun talaga kapag ikaw ay scholar ng ating pamahalaan and may pagkakataon kang makapagserbisyo sa ating mga kababayan. How about you, Ma'am Antoinette? What are your next plans naman po? Sa ngayon po, ayun nga po, graduating po kami this July, this year po. So, ang balak ko po is mag-clinical instructor sa aming universidad kasi po kami, kinukuha na rin po kami magturo ng aming kolehiyo. So, yun po, mag-instructor po. Ayan. And panghuli na lamang to, Raisa, ano ang nais mong ibahagi sa ating mga viewers? Lalo na dun sa hindi nakapasa na classmate niyo, feeling ko. Anong inyong nais na encourage sa mga nagpagtitake ng mga board exams, not necessarily sa midwifery? Ayun lang po, yung, siyempre kapag hindi nga po pinalad, try and try hanggat may PRC. Sabi nga nila, hanggat pwede pa, mag-try ng mag-try. And then, yung pinaka-tip ko lang po sa board exam is, siyempre, kailangan mo munang aralin yung basic concept para mas maintindihan mo yung mga complicated na part ng ng mga subject. Kasi mas maging madali na lang o magaan sa'yo maintindihan yung exam kahit pasikot-sikutin ka. Kasi yun po yung battle talaga yung grammar at kung paano mo maintindihan yung mga tanong. Kasi hindi po direct talaga nagtatanong yung DOM. So, kailangan kong talagang isipin kung paano mo po i-visualize yung isang tanong. Yun po. Okay. Naka-try and babad sa prayer, yun lang po talaga ang susi para makuha po ang goal. Okay. And Antoinette, syempre, bukod sa matinding review, kailangan din nating magdasal at talagang ibigay kay Lord ang lahat upang malay natin makapasa tayo sa exams. Antoinette. Opo, more on pray po kay Lord talaga. I-surrender po lahat ng worries natin sa Kanya and mag-review po. Yun lang naman po. O, di ba? Congratulations sa Mary Antoinette and Raisa, and sana lahat ng mga plano nyo ngayon ay magtagumpay. Tingnan nyo nga naman top 4 and top 10 ng mga top notchers sa midwifery kasama natin ngayon. Sana ay ma-inspire po kayo sa kanilang naibahagi ngayong araw. Maraming salamat sa panonood nyo sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Ako si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo sa aking anak na si Harper Abela. Konti na lang anak, gagaling ka na. Sa aking wife si Patricia, kalaguranda kayong Harper, CLTV 36, atin to. Ito po. Thank you so much po.